sorry, it's DJ. Welcome back to my channel. It's me, Chalice Saria. At kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, please don't forget to like and subscribe. At pindutin mo na rin yung bell sa tabi ng subscribe button para lagi kang updated sa mga latest videos ko. And today, another amazing transformation na naman po tayo from leggings to simple dress. Ituturo ko po yan sa inyo step by step. And if you guys are interested, just keep on watching. Disclaimer lang po, since tayo ay magtatahe, gagamit po tayo ng mga sharp objects katulad po ng karayom at gunting. Kung ikaw ay first time na magtatahe, kailangan mo ng guidance ng mas nakakatanda at mas nakakaalam upang maiwasang masugatan dahil sa matalas na bagay. Alright, let's get started! Una, kailangan mo munang mamili kung anong leggings ang gusto mong gamitin at nasa sa iyo yan kung gusto mo ba ng printed or plain na leggings. In my case, meron akong plain na leggings at matagal ko na naman itong hindi nagagamit at nakatambak lang siya sa drawer ko, kaya ayan yung napili kong gamitin. Pangalawa, ilapat mo siya ng nakabaligtad either sa kama mo or pwede ka rin gumamit ng lamesa. Pangatlo, gupitin mo ang leggings depende sa haba ng gusto mo. Pwede kang gumamit ng marker para kapag ginupit mo na, pantay yung pagkakagupit mo. Pang-apat, gupitin mo ang leggings na katulad ng nasa picture. And again, mag-ingat sa paggamit ng matalas na bagay katulad ng gunting. Pang-lima, gupitin mo rin ang kabilang bahagi ng leggings katulad ng nasa picture. Pang-anim, ilapat mo ang leggings katulad ng nasa picture and make see to it na yung tahing pinaggupitan mo ay nasa magkabilang gilid. Pang-pito, tahin mo ang leggings sa magkabilang gilid. Tahing kamay lang ang ginawa ko dito and sinigurado ko na matibay yung pagkakatahi ko nang sa ganon hindi ito madaling masira. Pang-walo, kunin mo yung kaputol ng leggings. Pang-siyam, pagpatungin mo yung magkaputol na leggings katulad ng nasa picture. Pang-sampu, gupitin mo yung leggings katulad ng nasa picture pero this time, yung kabilang gilid lang ang gugupitin mo. Pang-labing isa, kumuha ng sleeveless na damit at ipatong sa leggings dahil ayun yung magsisilbing pattern mo kapag ginupit mo na yung part na to. Pang-labing dalawa, ayan na yung magiging itsura after mo magupit yung part ng leggings na yon. Pang-labing tatlo, ayan na yung magiging itsura ng leggings mo once tinanggal mo na yung sleeveless na ginamit mo kanina as pattern. Pang-labing apat, paghiwalayin mo yung leggings na ginupit mo at yung isang part, ilapat mo siya ng paharap. Pang-labing lima, kunin mo yung kabilang bahagi ng leggings at ilapat mo sa isang bahagi ng leggings na nakaharap but this time, ilapat mo naman yung isa ng nakabaliktad. Pang-labing anim, tahiin mo ang magkabilang gilid katulad ng nasa picture. Tibayan mo nang sa ganon, hindi ito madaling masira. Pang-labing pito, kunin mo pareho yung tinahi mo at ilapat mo siya katulad ng nasa picture. Pang-labing walo, pagdikitin mo yung dalawang leggings na magkaputol at i-align mo siya nang sa ganon pantay kapag tinahi mo. Pang-labing siyam, pagtugtungin ang dalawang leggings sa pamamagitan ng tahing kamay, tahiin ito ng paikot hanggang sa kabilang part. Pang-dalawampu, ganito na ang magiging kalalabasan matapos mong pagdugtungin yung dalawang leggings, siguraduhin na matibay ang iyong pagkakatahi. Pang-dalawamput-isa, baligtarin ito ng paharap. Pang-dalawamput-dalawa, kunin mo yung
leggings na pinagputulan mo at i-stretch mo ito, lagyan mo ng perdible at ipasok mo dito sa part na to. Pang 23, ganito na ang magiging itsura once mapasok mo na yung tali na ginamitan mo ng perdible. Ang purpose ng perdible is for you to make it easier na maipasok ito ng walang kahirap-hirap. Pang 24, tanggalin mo na yung perdible at pagbuhulin mo na yung tali. Hilain mo papasok yung tali nang sa ganon hindi makita yung taling pinagdugtong mo. Pang 25, and this will be the last part, ayan na ang magiging itsura ng iyong bagong transformation from leggings to simple dress. And I hope na nasundan mo yung ating step-by-step procedure. And that's it! Thank you for watching and see you on my next video! Please don't forget to like, share, and subscribe!